Magandang hapon mga kaluto, Wong's TV po. Lulutuan ko naman po kayo ngayon ng buridibod, isa pong lutong Ilocano pa rin. At ang pagkakaiba lang nila sa dinengding ay itong buridibod ay meron pong sangkap na kamote, yung bunga po. At ngayon naman po ay dadako tayo sa pasasalamat. Salamat pala kay Sir Boyet Melo sa suporta, kay English Carabao TV. Pagyaman naktatulong mo, lakay. Ingat kayo dyan lagi. At kay Chief Cook Joselito Picar, ingat ka lagi. Salamat sa turo mo kung paano magluto ng papaitan. Hayaan mo, lulutuin ko yon, abangan mo siya. At kay Lucky Tain, kay Boson Lucky Tain, maraming salamat din po sa iyong suporta. Ingat ka lagi. God bless sa inyong lahat. Maraming salamat. Ang sangkap pala ng buridibod ay meron tayong kamote, patani, bungon, sigarilyas, bataw, at sitaw. Iyan po ay pinalit ko po sa malunggay. Malunggay po dapat ang ilalagay ko, kaso wala po akong mabili. So sitaw po yung ilalagay ko. At meron tayong luya, sibuyas, at syempre yung bagoong isda. At syempre, sasahugan natin siya ng pritong bangus. Ayan po, prito ko po muna. Pinuna ko na yung bangus. Babalikan ko po kayo. Yan po, tapos na pong maluto yung prinito kong bangus, yung aking isasahog. Ang sahog pala sa Ilocano ay sagpaw. Sagpaw, Ilocano na. Ngayon naman, lulutuin ko na siya sa may wagang palayok. Ngayon naman po ay magpapakulo na po tayo ng tubig. Ayan po yung dami ng tubig na linagay ko. Depende po sa inyo kung gaano po karami yung tubig na ilalagay ninyo. Buksan na po natin ang kalan. Ilagay na natin yung bawang, sibuyas at luya. Isabay na po natin tong bagoong. Yung bagoong po, depende rin po sa gusto nyong alat. Sa akin, 4 na kutsara ang akin linagay. Ilagay na rin po natin ang sahog na bangus, pritong bangus. Yan, after neto, pagkatapos po neto ay pagkumulo, pwede na po nating ilagay yung kamote. Ayan po, kumukulo na po siya, pwede na natin ilagay yung kamote. Bago po tayo maghawak sa mga ating dinuluto, kailangan maghugas muna tayo. Yan, palambutin na lang natin ang kamote. Takpan natin, pakuluin uli. Maya po, babalikan ko po kayo. Ayan po, kumukulo na po. Bali, ang magpapatamis po dyan ay yung kamote. Ay ilagay na po natin ang sigarilyas. Tapos patani. Takpan muna natin, palambutin lang natin yung patani at sigarilyas. Pagkatapos nito, ilalagay na po natin lahat ng gulay. Ayan, malambot na yung mga gulay na nakasala. Ngayon naman ilalagay na natin lahat. Yung bataw,
bungon, at sitaw. Yan po, hintayin na lang po natin lumambot ang mga ito. Pwede na po tayong maghain. Malambot na yung mga gulay. Titikman ko to. Pwede na po. Pwede na po. Luto na po siya. Maraming salamat po. Mangantayon!